Hi mga titas! So let's start now. So ayan yung complete ingredients natin. First, we have to cut our hot dogs. Then isusunod natin yung sliced cooked ham natin. We will cut into square pieces po. Isunod naman po nating balatan ang ating mangga. Pag nabalatan na po natin, ikakat po natin ito into square pieces. Tapos, i-grate natin yung ating cheese. So, dito nakita nyo, nag-struggle ako kasi wala kaming pang-grate ng cheese, mapurol. So, gumamit ako ng tinidor, pero struggling. So, ang ginawa ko is gumamit ako ng kutsilyo na lang to cut the cheese into pieces para lang mapabilis tong video na to. Pero mas better kung naka-crate yung cheese nyo. Next, isalin na natin ang ating spaghetti sauce sa bowl. This time po, lulutuin natin sa frying pan or ipapry po natin yung ating sliced cooked ham and yung hotdog po natin. Sobrang mabilis lang po to. Ayan po, nakikita nyo niluluto na natin ang ating sliced cooked ham. After nyan, isusunod naman natin yung ating hotdog. Sobrang mabilis lang. So ngayon, gagawa na tayo ng pizza. Lalagyan natin ng toppings, ng spaghetti sauce. So, simulan na po natin. Ayan po, ilagay po natin ang ating spaghetti sauce. I-spread po natin siya. And ito po, depende po kung gaano ka-thick yung gusto nyo. Yan yung pinaka-base po natin. So ako mas gusto ko yung medyo thick yung sauce. So lalagyan ko pa, dinagdagan ko pa. Then, isusunod po natin yung cheese. Pang base lang po. Hindi masyadong marami yung cheese natin. Pang base lang po. And then, yung sliced cooked ham. So, ayan na po. Then, yung hot dog. So, masaya tong gawin, no? Nakakalibang siya. Pero at the same time, magawain. So, next, lagyan natin ng mango. Alternate lang to para sa pineapple tidbits natin kasi wala akong nabili sa store. So, mango na lang ang ginamit ko. And then, yung cheese para sa pinaka toppings po niya or pang cover dun sa mga meat natin. Na po yung una nating nagawa. So, uulitin lang po natin yung pinaka-procedure para dun sa mga susunod na mga bread po natin. Jaran! So, yan po ang ating first batch. Ang first batch po natin is lulutuin natin sa microwave for around 3 to 4 minutes. Depende po sa inyo yan kung ilang minuto nyo gusto
to katagal. Pero kung gagamitin ko is 3 to 4 minutes. Sinet ko siya ng 3 minutes. Ayan po, umiikot na po siya sa loob ng ating microwave. So, depende po sa inyo kung gaano katagal nyo gusto. Ayan na po ang ating pizza bread. So, hindi po siya nasunog yung ilalim and hindi rin po siya nag-turn into brown yung mga gilid-gilid or yung ilalim po. This time po, lulutuin natin ang ating second batch sa frying pan for 6 minutes. And then, tatakpan lang po natin siya. So, after 6 minutes, ito po yung kinalabasan. So, medyo nasunog po yung ilalim kung nakikita nyo. So, ayan po yung difference po nila. So, ayan guys, yung naluto natin sa microwave. And ito naman yung sa frying pan natin. Sa microwave, medyo melted yung cheese niya unlike sa frying pan natin. So, guys, if hindi pa kayo subscriber sa channel ko, please subscribe and click the bell button para lagi kayo updated sa future posts ko. And please give this a thumbs up. And thank you guys for watching.